pansariling kapagnasan para kaniting misa, iyabetala naman ding makatuki. Para puking kapasalamatan dari Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Marie Asuncion and family, Joel Manalang and family, Janet Manalang and family, Cor Dimla and family, Vince Aison, at Jamela Pauline Capuli and family. Para rin po karing special intentions dari Maria Lourdes Tapnyo, Ditz and Lita David and family, Beth Aison and family, Josephine Capuli, Nina Apostol, Dayan Dimla and family, Marilyn Manalang and family, at Kapayapan Pilatan ng Russia and Ukraine. Para po keng healing ng Mirna Nakpil, keng birthday blessing ng Mary Azel G. Laksa, para po keng speedy recovery dari Angel Fajardo, Angelina Lising, Crismel Dialca, Josephine Lorenzo, Asuncion David, Remedy Mateo, at Raymond Espino. At para po karing kaladwa dari Domingo Sr., Jose, Erlinda, Domingo Jr., Milagros, Victor, Clarita, Manolito, Arsenio, Jane, Norma, Maria April, Jimnor, Baby Hubak, Caridad, Christian, Elizabeth, Nelia, Faustino, Marcelina, Estralita, at karing ega-naga ng kaladwa kim purgatorio. Mayap at magrasya nga bakpo kay katamungan, at tsuta na po king kalabing ana madomingo ning karaniwan na panahon. Siklod tamo po ban pangadyan ing Horatio Imperata laban king COVID-19. Kilagyo ning ipa ampon ning anak ampon ning Espiritu Santo. Amen. Itamungan po, o mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay ibami. Aminan milaring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka. Ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami keka, kaniting masipit apa mangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan, at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal na kasakitan kaya kami, at may kamate na karing dakal a tao. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mo kami king lugod, at iyat may kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitutukan, manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring sablang lilingap karing mi salunan,
ban makasuyula karing masakit, kambening beluan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan ning kaisipan at katawan. Pasiknangan mo ing pamagtagulaling ning sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Emula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na. Kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong biye at kabanalan. Itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili ingaklis mi kaya ka, king kagulanan mi. Nune bagkus mo keng ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanwanan a Virhen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, Patulunan Ming Santa Monica, lukluk tamo po. Ikekatamo pong kapag masusyan, panimunanin ng kekatamong kura paroko, Reverend Father Arnie Serrano. Talakad tamo po at makyabe king dalit a pamuklat.
Nagining impampo ning anak, ampon ning banal espiritu, ing grasya ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ning Dios, at ing pamakyag ning banal espiritu, mantabi kay kaingan, mayapayaba kay kaingan po. Inining kalabingan na madomingo, nini pong kulay green, ing karaniwan na panahon. Anting mika kapatad, bata nga bebeng matampangganap kaniti, si siyantala paring kasalanan tamo, at anyaran tapa may lunos na at kapatawaran ng apong Ginoo. Ginoong Yesus ay may paintulot, ing kalingwanda ka, kilubding kaligaligan ng biye. Ginoo pakalulo. Yesu Kristo, ipakit mo kay kami king iking matulaming tatanggapan, pot ang ating keng bisita. Kristo pakalulo. Ginoong Yesus, busan mong pakiramdaman da ka, potang magsalita ka kay kami, kapamilatan din kaparaming tao. Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daling kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alangangga. Manalangin tamo. Uy, paming mayupaya, ipaintulot mong ingkalang ning biyemo, manatiling lalabong karing puso mi. Mamango kay kami ba't king kamatayan, painturo king kasalpantayanan, kapanaligan at lugod. Papanatilyan mo keng mabibye kang Kristo Jesus, parating manaya, kambening panalangin, at tapat king turunan, hangga king pangabulalag na kay kami, ning kay kang ligaya. Ipagkalumiti, kapamilatan ng Kristong ginumi. Pamamasang ibat, king libro ning Henesis. Kabang makaluklukya Abraham, lelena ning pasbul ning keyang tolda, pepakit ya ing Ginoo keya, lelening sagradong dutong karin mamre. Kapalipalyana ning aldo kanita, tinalangaya,
at ikit noring atlong lalaking makatalakad arapana. Panakit na karela, milaiya ibat king pasbul ning toldana, banong salubungan. Dinukuya ang gaking gabun at kay bat sinabi na, Makamal, ipakisabi kong mayap king eyesa na lalakton, iningkya kayong alipan. Pabustan yung pagdalara kayong danum, banwasan nyo laring bitisyo, at kay bat magpainawa kayo, lalam na niting dutong. Nyening mipaindalan kayo keni kanako, pabustan yung pagdalara kayong ditakmumang pamangan, ban mibawi kayo sikanan. Kay bat isunduyo na ing pamaglakbeyo. Mi parangalan ko king kekong panyatang baleko. O sige, ika ing bala, ngarang may kibat. May malagwayang linog king tolda i Abraham at ngana kang Sara. Malagwa ka, kumakang atlong takala arina at gawa kang tinape. Mintaya karing sese ng animal at kinangwayang metong karing masanting abaka at pepaluto ning agad kingkeyang alipan. Kay bat kinangwayang keso at gatas. Dela na iti ating pepaluto ng baka at inapag na arapan daring bisita. Pigsilbyana la, kabang mamangan la, lalam na ning dutong. Mengan la at kay bat ngara keya, no ka rin niya isara aasawa mo. Pekibat na, at yu kilob ning tolda. Nga na pa ning metong karing lalaki, datang kong pasibayo, king panawon na ning pamananam, at ing asawa mo, mikayanak ning lalaki kanita. Amano ning Gino. O Gino, nino ing karapat dapat manoknangan king banal mong bundok. O Ginoo, ninuing karapat dapat manoknangan king banal mong bundok. O Ginoo, ninuing karapat dapat manoknangan king banal mong bundok. Ya itang taong alakang atat sa king pamibiyebiyena, itang darapat king matulid, itang parating magsalitang katutuan, at gagamit king dila ban manyirang tao. Itang darapat makapanasakit king kayang kakaluguran at magsalitang kalaraman kenu paman. Detang misasakwil king Diyos nalakatulan. Dapot detang king Diyos mamintu at tatakot ilang kayang igagalang. Itang mamatubo king kwal tangkeyang paparam,
at eme asuhol, laban ka ring taong alang kasalanan. Ing taong mabibiyema kanyan, matatagya, at maugon kapilanman. Pamamasang ibot, king sulat ng San Pablo, Karingtao, Colosas. Matutula kong mibabata para kaya kayo, busal ning kasakitan a daralanan ko. At king kasakitan ning katawan ko, makasawop mi ganap, king kasakitan na pang makatagan Kristo, para king kayang katawan, ing iglesia. Ing Diyos, gewa na akong talasuyo ning iglesia. Inyang gampanan ko, iting banal a dapat, alang-alang king ikakayapyo. Iting banal a dapat aamanwan ko, yapin ing ipanaral kong lubos, ing kayang amano. At itiya ing misteryong milihim, king malambat a panahon, karing sablang tao. Dapot ngeni, bilalag na ning Diyos, king balen a pinilina. Uling ing tangkaning Diyos, yayti. Ipakilala na ing lihim na, karing pinili na, at ipakit na karing sablang tao, ing maragul aligayang darala na niting misteryo. At ing misteryong iti, alang aliwa, nune ini. At syukya kayo i Kristo, at iti mga baldugan, king mirakayanan kayo, king ligayan na ning Diyos. Itiya ing Kristo apanaral mi karing sablang tao. Itiya ing kabyasnan, anong numila sa sane, at tuturuding sabla, ban kanita, ing balang metong, akwa miyang alapit king arap ning Diyos. At mayakit yang ganap, apangayabe kang Kristo. Amano ning Ginoo. Magsalita ka, O Ginoo, makiramdam yo ing alipan mo, at tiluke ka, ring amanong babyebye alanangga. Ing Ginoo mantabi kay kayo, pamamasa king maya pabalita agpangkang San Lucas.
Sinulong dari Jesus sa dingalagad na ing pamaglakbera, ang kakimiras la king meto nga baryo. Ing meto nga babaeng milagwan Marta, tinggap nung matula king kayang pibale-bale. Iti atin niyang kapatid milagwan Maria. Linuklot iti king arapaning Ginoo at may kirandam ka rin kayang amano. I Marta, abali sa aking pamagsadya ng pakan king Ginoo, nga na kaya, Ginoo, mo papansin king kapatid ko, pepaborian na akong magobrang magdilidile. Pakisabi na mo kaya, ing saupa na ako. Dapat pekibat ng Ginoo, Marta, Marta, maliligalig ka at may abala ka ring dakalabage. Dapat metong mo ing tunay kailangan. Tinudyang memili i Maria. At iti, emil ako kaya. Ing mayap ng balita, ing kay katamong kaligtasan. Mayapayabak pasibay po, magandang umaga ulit sa lahat. At siguro po, no, na-meet yun na yung ating bagong kasama dito sa parokya, si Father Piel. No? Last Sunday siya po ang nanguna sa ating mga pagdiriwang ng misa dito sa simbahan. No? Ngayon po nasa San Jose siya, tsaka sa Balas, para naman kagad siyang meet ng ating mga kapatid dito sa parokya. No? Anyway po, alam niyo pong kapansin-pansin ngayon, parang mas maraming mga babaeng nagsisimba, no, kaysa sa mga lalaki. Pakitas nga ang kamay ng mga babaeng nagsisimba. Pakitaas ang kamay. Halos mga yung mga lalaki. Tingnan mo, madalang yung sa lalaki. Kasi yung mga lalaki ngayon nasa sabungan. Kaya nasa mga bahay, ali, huwag na lang. Pero yung mga babae, silang masisipag. No? Pero dati, hindi naman po ganyan eh. Ang laman ng simbahan, mga templo, mas marami pa rin lalaki. Noon kasi yung mga babae parang nasa bahay lang. Ang trabaho nila ay gawaing pangbahay. Pero nag-iba nung yung mga kababaihan siguro namulat sila. At yung lipunan nagising na hindi lang pala yun ang pwedeng magawa ng babae. At mayroong mga babae na binoise out ang kanilang damdamin at ang kanilang karapatan. Ipinaglaban ng equal rights. Kaya nagkaroon po noon, hindi sila nagboboto. No? At nakapagboto na rin po sila. Tapos po, nagkaroon na ng mga iba't ibang professionals na babae. No? Meron na nga pong dati, kung may doktor, ngayon may doktora. Kung dati puro mga abogado, ngayon may abogada. Kung dati mayroong inhinyero lamang, ngayon inhinyera. Arkitekto, ngayon arkitekta. Ay sabi, parang may mali. Magpuputo, magkukutsinta. Pero kahit po ganyan na parang nagkaroon na ng equal rights sa ating lipunan. At tayong mga Pilipino'y nangunguna diyan, no? Kasi nagkaroon na tayo ng 2 presidenteng babae at 2 vice president na babae. Pero ganun pa rin, kuminsan nandun pa rin sa ating kaisipan na may mga gawaing pambabae lamang. May gawaing panlalaki lamang. Yung pambabae, hindi pwedeng pakilaman ng lalaki. Yung panlalaki, hindi pwedeng pasukan ng mga babae. Meron pa rin ganyan. Sa ganyan pong pananaw, doon natin pwedeng maunawaan at maintindihan ang ating ebanghelyo. Sa akin na lang sana yung bata, wala pa po akong anak. Dito po sa ating ebanghelyo ngayon, ito ang 3 magkakapatid, si Marta, Maria at saka si Lazaro. Binisita sila ng Panginoon. At ang sumalubong sa mga bisita ay si Marta. At tulad ng dati nilang ginagawa, bilang mga Hudyo, sa kanilang kultura, ang mga babae nasa bahay lamang at ang gawain nila ay gawaing pambahay. Kaya agad-agad itong si Marta
ay pumunta sa kusina para paghanda ng makakain ng Panginoon. At habang naghahanda siya ng pagkain, ginagawa ang tungkuling nakaatang sa kanya bilang isang babae. Napansin niya yung kanyang kapatid na isang babae, si Maria. Siguro ito'y mas nakakabata. Nawawala sa tabi niya. Hindi niya kasama sa kusina. At nakita niya na nakaupo kasama ng mga lagad sa harap ng Panginoon at siya'y nakikinig sa pangangaral ng Panginoon. At yun ay hindi pa katanggap-tanggap sa kultura ng mga Hudyo. Kasi yung mga nakikinig sa mga maestro, yung mga disipulo, ay yung mga lalaki lamang. Yung mga babae, ulit, ay nasa kusina lamang. Kaya, nung makita ito ni Martha, siguro medyo hindi siya mapakali. Kasi dapat aralan niya yung kanyang kapatid, ang kanyang tungkulin, dapat nandun sa kusina. Wala doon sa harap ng Panginoon na parang gusto niya rin maging mga disipulo, na parang gustong pasukan ang papel ng mga kalalakihan. Kaya siguro, iningatan din ni Martha ang kanyang kapatid na mapahiya sa mga lagad. Kasi baka naman nagbubulungan din mga alagad kung bakit nandito isang babae, wala naman siya dapat dito. Para siguro hindi rin mapahiya ang kanyang kapatid, kaya ganong sinabi ni Martha sa Panginoon, Panginoon, hindi niyo napapansin? Yung aking kapatid wala dito sa kusina, gayong dito ang dapat naming trabaho. At nandiyan, mas pinili niyang makiumpukan sa inyo na panlalaki, hindi dito sa akin na dapat dito ang mga babae. At alam niyo, ang sagot ng Panginoon kay Martha ay isang sorpresa sa lahat. Isang nakakabiglang sagot. Sabi ng Panginoon, Martha, Martha, ang dami mong dinadaing. Ang dami mong kino-complain. Pero hindi nagkamali ang kapatid mo sa kanyang pinili. At hindi mo pwede itong tanggalin sa kanya. Ibig sabihin, sabi ng Panginoon, huwag mong pagsabihan ng kapatid mo kasi tama ang ginagawa niya. Tama ang pinili niya. Ano bang pinili ni Maria? Si Maria, pinili niyang wag muna sa kusina. Pinili niyang makinig sa aral ng Panginoon. Nasa panahong yon, tama nga naman, ito'y parang sa palalaki lamang. Pero para kay Maria, hindi lang siya pangkusina, hindi lang siya tagaluto, tagalaba, tagalinis ng bahay. Kaya din niyang maging disipulo. Kaya din niyang maging tagasunod ng Panginoon. Kaya niyang makinig sa salita ng Diyos. Kaya niyang ang kanyang atupagin din ay ang bagay na makalangit. At dahil dito, ito yung Panginoon. Hindi niya pinigilan si Maria. Sa totoo lang, ikinatuwa niya at pinuri pa siya. Pinuri siya sa kanyang ginawa. Kasi ganyan ang Panginoong Diyos. Kinatutuwa niya ang anumang mabuting ating nagagawa. Kinatutuwa niya na lalong umangat ang antas ng ating pagkatao, ang ating dangalan at dignidad bilang tao. Hindi siya nagdi-discriminate. Hindi niya tinitignang maliit ang sino man. Kundi masaya siyang nakikita niyang nagpupursige, nagsisikap ang bawat isa para umangat pa ang pagkatao at ang antas ng kanilang buhay. Kaya dito po sa ating Ebanghelyo, si Maria ay larawan ng mga taong minamaliit, maliit na at minamaliit ng lipunan. Ganun pa man, sila'y nagsisikap pa rin, nagpupursigi
para maingat ang antas ng kanilang kabuhayan. Kaya sumasagisag si Marta sa mga siguro ini-small natin. Pero sa kanya naman ay punong-puno ng pagsisikap at pagpupursigi. At ito nga po ang gusto ng Panginoon, na makita sa bawat tao ang pagsisikap at pagpupursigi. At hindi niya ito haharangin, kundi lalo pa siyang mag-cheer, lalo pang papalakpakan, ipupus ang sino man nagpupursigi at nagsisikap. Hindi kainggitan ng Diyos yung umaangat at nagtatagumpay, kundi yan ang kanyang kagalakan bilang Diyos, na makita sa taong kanyang nilikha ang pinakamabuting pwedeng mangyari sa isang tao, kay babae man o lalaki. Kaya ako po, gusto ng Diyos ang makitang pinakamabait, pinakamabuting Arnolfo Magdaleno Fajardo Serrano. At sa inyo rin po ganyan. Gusto niyang makitang pinakamabuting sa inyo bilang nilikha niya. Yan ang kinagagalak ng Diyos. At dito po sa ating Ebanghelyo, tinutuwid din ng Panginoon yung maling pananaw, na pagbabae ka, mahina ka, wala kang magagawa, low class ka, na pag mahirap, ganyan ka na lang. Mayroon pong patalasas noon. Yung patalas yung pag tinanong siya kung anong kabuhay niya, sasagot yung mama, nagtitinda lang po ng sago sa daan. Ikaw, anong trabaho mo? Magsasaka lamang po. Sabi ng patalas na yon, huwag mong palanglang lang ang pagtitinda, ang pagiging magsasaka. Kasi dahil sa inyong serbisyo, maraming natutulungan. Huwag mong lang gawing lang yung magsasaka. Ngayon nga, namumroblema tayo sa bigas. Napaka-importante ng mga magsasaka. Huwag nating ismulin yung mga magsasaka. Problema nga natin ngayon, ayaw na ng mga Pilipinong magsaka. Lalo yung mga kalalakihan. Bakit? Kasi gusto lahat ng mga lalaki ngayon mapuputi. Naggluta tayong lahat. Gusto malakutis, porselana. Kaya ayaw niyan sa mainit. Kaya yan ang problema tayo sa bigas. Sino pa kaya magbo-volunteer sa atin na ang kanilang tutukan ay ang agriculture? Kung puro na lang mga computer, gadgets, anong mangyayari sa atin? Yan ay mahalaga ding mga sektor ng ating lipunan. Maganda nga iba-iba sektor. At sa bawat sektor, ang bawat isa ay nagpupursigi to become the best of themselves dun sa sektor nila. Maging mabuting magsasaka, mabuting magtitinda, mabuting tubero, mabuting karpintero. Napakaganda pag ganyan po, na wala tayong ini-small, kasi after all, tayong lahat ay mayroong maibabahagi sa ating lipunan. Dito nga po sa ating parokya, alam nyo, isang hinahangan sa parokya natin, kasi meron tayong isang altar server na may Down syndrome. Naakit siyang mag-serve sa simbahan. Kaya sinama po sa mga altar servers si AJ. Si AJ po. Kung alam yung mga Down syndrome, yung popular po nating ginagamit na salita para sa mga Down syndrome ay yung mongoloid. Pero sa ano po yung Down syndrome? Minsan po minamalit natin yung mga ganyan na sila'y walang maiko-contribute sa ating bayan, sa ating simbahan. Pero hindi po Itong si AJ, pinakita niya na meron siyang maibabahagi sa pamagitan po ng pagkaka-altar serving. Kaya ito po sa atin, ito'y sana'y ano bang nangangalampag?
Sandali po. Nangangalampag eh. Pag nangangalampag eh, naistorbo ako eh. Ayan. Ayan. So, tayo po sana yan ang ating kagalak. Tulad ng Diyos natin. Ikagalak natin ang pagsisikat at pagpupursige ng bawat isa sa atin. Dahil para sa atin, ang pagpili sa ganyan, ang pagsisikat at pagpupursige, yan ang tama. Yan ang sinabi ng Panginoon, walang mali sa kanyang pinili. Amen. Magsitayo pong lahat ngayon at sabihin natin, sasalpantay ako. Ti Abraham, matula nung selubungan, dingatlong dayuhan, ati Maria at Marta, matula rin tinggap ang ginu, ilangan, may bayo la pauliding karelang bisita. Manalain tamo ba ni tamo man, maging masampat tang tanggap bisita, at nga tamang manalangin, ginu, makipamaleka kaya kami. Baning iglesia, maging masayayang pibale-bale para karing sa belang tao at kultura at mipabansyan niya kapamilatan da. Ipanalangin ta king Ginu. Ban mabiyasa tamong kilala king Ginu, king lupa ning metong adayuan at matula tayang tanggapan. Antimonong makanano tayang tatanggapan ing Ginu mismo. Ipanalangin ta king Ginu. Ban kalupa ng Maria, masigasig tayang tanggapan, ing amanong papasyag ning Ginu kaya katamo, at ipayabot iting mayap ng balita karing aliwa. Ipanalangin ta king Ginu. Ban matulatang tanggapan, ing pekamayap ay bera kaya katamo, ding kaya katang kapatad. Agyang bayo ta arake, ing pekamayap ning kaya katang sarili karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ban kaniti at karing sablang komunidad Kristiyano, ding tao, panamdaman da ingan tilawaring atsu, karing sarili dang pibale-bale, kayabe ning balang metong, at susuyo king metong at metong. Ipanalangin ta king Ginu. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ginong Diyos, pagkalaban mo yung pusong mayalala kaya ka, ing bala metong kaya kami. Meto nga pusong makarandam king pagnasandang sabyan ding tao. Ang gamang potang ela magsalita. Tiyagan mi, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
Manalayin kayo pa, kamalang kapatid, banitin kay katamong daon, matanggap harapan ng Diyos, si Panglubos mayupaya. Kikikurat kaligaya ni kayo kaya matapos sa plala ng mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, kapamilatan deriting ayin, adaralami harapan mo, para rangalan da ka sana. Idala mo kaya sanang ilapit king kaligtasan. Tanggapan mo yung ganap, a sakripisyong binyan mo kaya kami. Papagbanalan mo yung timonong makananong misan, pepagbanalan mo yung sakripisyo ng Abel. Itiyadan mo king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang Ginoo, mantabi kaya kayo. Iyat nayo rin puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang kanino pa, Diyos king alangang galubos mayupaya, at suke kang kaya kaming biye, pangimut at pangatao. King pamibiye-biye mi aldodo, daranasan ming kaya kang lugod. King lugod mong tenam, king meto yato, binyene ning kaya kang anak. Ing banal espiritu, bilang mumunang bunga babye garansya. King akayabe mo kami, king siping na kapilanman. Ulinita kami resablang koro, ring anghel, karing banua, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng naming babye, kapurian kaya ka. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, mulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting aing king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Hesu Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapet, pasalamat siya kaya ka. Pira sene binyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan iti ko nga at kananye, iting kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinuhaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga nang, tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kaya't para karing sablang tao, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayo misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mi pa, ing kamatay na pamanyubli ng may biyan ng anak mo. Darami kaya kaiting tinapin, ing biyat ing kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangbabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misirusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yato,
ban may ganap yung ilugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Gana kamula naman di kapatad ming pepainawan at maninayang sabling miye, Lana, de Gregorio, Josefina, at Dizel. Ading alapang mayang unabiye, tanggapan mo sana kay maligay mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang angga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ning Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo. Kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimad mong kaburian, king kakabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambean at kaya, ipang mayupayang tutu, kaguming banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Apaminto king amahan tala pangabo sa bibok kimbalan ng turo, natamang yaning mangangas manalangin. Ikabos mo kami o ginukisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupan king kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambi ni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiyay ko kaya kayo. E mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, iga mabibi at magari manggaman king alanghangga. Ing kapayapan ng kinuman tabi sana kapilan man kaya kayo. At pit mong kagalangan, masayatala po ngayon yung pugayan king kapayapan ng Ginoo, ting metong at metong. Kapayapan, kakaingan po. Kapayapan, kakaingan.
Ing malugod at maganakatang ginom, ing kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, nontang makakilala at makasadyang tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka. Dapat sa kasme nga mana mo, kumayat na ako.
Manalangin tamo. O mapamakalulong ipa, dinanda kesa ng bayong parasan, deting misteryo, at yatad king meto nga bayong biyeke ka. Iti adon mi, king lagyo na namang Yesus, sa ginumi, ing ginu, mantabi kay kayo. At bendisyonan ako nga ng Diyos sa may ipain tutu, ing ipa, amponing anak, amponing banal espiritu, mayari ning kapag masusyan tamo, nyaw metaneng luguran tayong Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dapat po salamat. Ay, po sa magandang araw po, maraming salamat sa lahat.